Morning mga boss. So nandito tayo ngayon sa LTO. So tutubos tayo ng license. Naulit tayo ng no seatbelt. Wala tayong magawa kundi tumubos. Kaya dyan sa mga kapwa ko driver, laging ugaling maka-seatbelt. Yun, 1,000 rin yun mga boss. Sayang. Kalating sakong bigas din. So yun nga, dito ako sa LTO ngayon. So naglalakad tayo kasi mahirap ang parking dito sa LTO. So malayo ang pinarkingan natin. Yun nga mga boss, sayang nga yung 1,000 seatbelt. Diba? Dito na, mahirap na tulos dito. Yung LTE party tumigil na eh. Ginanatan sila ng busit. Hindi dapat ito ano rin itong mga style na ito patrol na kayo. Oo, yan. Parang ano eh, parang nagawa na nila negosyo yan. Sila na lang kasi yung nanguhuli ngayon. Sa Kulurong sila na lang. Gumagawa ng Kaya tiba-tiba. nila yung mga register. Meron mo yung seatbelt Nagmimiga po ang tao. Tapos ka dyan, kung yung umalis yun, umalis lang. Pero yung naalis, pwede na. Nagmimiga po ang tao dati. Ngayon, pag ganun nila. Wala na. Gaya ng mga smoke na yun. Anong kaso sa'yo, boss? Obstruction. Obstruction lang. Magkano? Magkano yan? Obstructing the passage of other vehicles. Ano yun? Ano yung sabihin nun? Narangan mo? Hindi. Andun, nakaparada ako doon sa ano, may mga nakaparada doon. Tapos, nadamay lang ako. Lahat na nakaparada doon, hinuli nila. Sama ako. Nakaparada ko pa lang ha. Sakto pagdating nila. Nakaparada ko pa lang. Nadamay pa ako dito. Lahat ng ano. Ang mabigat nito, yung sakyan ko, pinarada ko dun sa gasolina, nakiusap ako na bayaran ko, ay naubos yung pera ko, 2,000. Ano gagawin ko nito sa buhay doon? Motor ko dyan. Ano kaya gagawin ko sa buhay nito? Mas naubos pera ko. Nakiusap din ako dyan sa pinarkingan ko eh. Tingnan na umumya, wala. Yun na nga boss, masaklap pa nangyari sa akin kasi ganito na pala ang policy ngayon sa LTO. Yung mga huli mo noon, nakakapare yung seatbelt, bali babayaran mo ulit yon, parang ikakarga pa ulit sa'yo. So ang alam ko isa lang ang babayaran ko, so naging dalawa. Tinatanong ko sila kung bakit ganon. Ganon daw talaga ang policy ngayon. Yung mga huli mo nung nakaraan, kahit bayad na, papatong at papatong pa yon. So hindi na mabubura yon. Kaya pag naging 3 ang huli mo, suspension ka na. Kaya yun ang masaklap sa bagong policy ngayon ng LTO mga boss. So mga kapwa ko driver dyan, mag-iingat kayo at lagi na lang isuot ang seatbelt kahit na mahirap kumilos. So napakamahal na, 1,000 na isa. Tapos kung may mga unang huli ka pa, yung pa yun, papatong at papatong pa rin. So kaya nasimot yung pitaka ko. Grabe.
Ini-expect ko na 1,000 lang, naging 2,000 yung binayaran ko mga boss. So, ganun nga ang policy ngayon boss, mga bagong policy. Kasi ang ibig sabihin ng LTO, para madala daw yung tao, yung mga huli mo ng mga previous huli mo, nandun pa rin, hindi yun mabubura. Pero kung ibang case naman, hindi naman yung mahalongkat. Ibig sabihin, kung hindi seatbelt, iba, hindi yun mahalongkat. Halimbawa, ang huli mo sa LTO, illegal parking, so iba yun. Hindi yung kasama dun sa seatbelt. Pero kung seatbelt lang, yun, mapapatong ulit at mamapatong na naman yun. Kaya yun ang masaklap mga boss. So, yun lang, inaano ko lang, pinapaalam ko lang sa mga kapwa ko driver na yun, magsuot lagi ng seatbelt. Kahit na alam mo, hindi naman tayo sanay mag seatbelt dahil sa traffic. Pero obligadoon lang natin mga boss para hindi tayo magbayad ng multa. Okay, yun lang mga boss. Maraming salamat at mag-ingat lagi. God bless po.